Samantala, kabahayan sa dalawang barangay sa Mangaldan nawalan ng kuryente dahil sa pick-up na bumangga sa poste. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Bumagsak ang isang poste ng kuryente sa barangay Gagasangan, Mangaldan matapos na aksidenteng mabangga ng isang pickup. Ayon sa mga nakatira sa harap ng pinangyarihan ng insidente, bandang alas 3 o alas 4 ng madaling araw nang magising ang mga ito nang makarinig ng malakas na tunog. Nang sila ay lumabas ng kanilang bahay, nakita na nila ang pickup na bumangga sa poste ng kuryente. Pumutok umano ang isa sa harapang gulong ng naturang sasakyan, kaya ito nawalan ng kontrol at bumangga sa poste. Dahil dito, nawalan ng kuryente ang mga kabahayan sa barangay Alitaya at Gagasangan. Agad din naman itong pinuntahan ng electric provider at naibalik din kahapon ang daloy ng kuryente matapos itong palitan ng concrete post. Paalala ng otoridad, siguraduhin nakakondisyon ang sasakyan bago bumiyahe upang maiwasan ang anumang aksidente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.